nakakarinig ako ng tunog sa likod ng sasakyan pag magbe-brake ako, parang gumagaralgal. Tansya ko sa kuwan yan, sa brake pad o kaya sa rotor. Sana hindi naman kasi mas malaki-laki ang gagastusin natin dyan. Yan, Ford Explorer lang sasakyan natin mga ka-journey. At dito sa kaliwa, parang kakaibang tunog. Tanggalan na natin itong lagnat at nang maalis natin ang gulong bago natin aangatin ang caliper at inspeksyonin natin yung brake pad, baka may problema. Eto, naalis na natin. Pero napakalinis naman ng rotor, walang kagalos-galos. Tingnan natin tong caliper, parang may problema. Pero itong rotor, outside ng rotor ay napakalinis. Parang walang damage. Hindi nang kagaling dito ang problema. Malamang sa loob. Tingnan natin sa loob. Tatanggalin natin tong bolts ng caliper nang may angat natin yan. Kailangan natin ng 13mm na socket at ratchet para makuha natin ang brake pad. Malamang na kung hindi sa labas, yung sa inside. Ito, kakailanganan natin ng 13mm na socket para dun sa bolt. Ito natin kasya. Yan, kasya. Ito na. Medyo matigas to kasi stock na, pero kailangan natin ng eksakto lang na ratchet talaga. Yan. Lapit ng tagal. So ito mga ka-journey, natanggal na natin ng isang bolt. Pero kailangan pa natin tanggalin yung isa para malaya tayo makagalaw at matanggal natin, makita natin ng ayos yung problema ng brake pad. Tanggalan natin yung dalawa. So yan, naalis na natin ang dalawang bolt. Ito nga pala yung importanteng clip, up and down. Pero pinaka-importante sa lahat, kailangan nating buksan yung brake fluid reservoir cap para maiwasan natin pumutok ang hose ng brake natin pagka ikinompress na natin yung caliper. Yan, so sikutin lang natin to para maalis natin tong caliper. Gamit itong flat screw. Slide lang natin to mga ka-journey. At maya maya lang makikita na natin itong diferensya ng brake pad natin kung alin nga ang sira. Kailangan natin i-slide to ng dahan-dahan. At nung makita natin ng problema talaga. Ito, yung lesson natin. Kailangan natin itulak yan mamaya papasok para makapasok yung bagong brake pad natin. Gamit natin yung caliper compression tools. Kailangan na itong palitan. Sikutin natin to. Yan. Oh, okay pa naman tong isa. Sikutin natin yung kabila. Ko, labas ng bakal. Itong problema mga ka-journey, talagang
Sira ang rotor natin ito. Oh, naubos na yung spike niya. Dangerous na to, kaya pala gumagargal. Pinatuklasan tayo sa brake pad. So ito yung nangyari. Masyado nang wala na totally. Kaya pala tumutunog na yung hulihan ng brake. Pag pipreno ko, tumutunog, parang bakal. Malamang sa brake yan, brake pad. Baka ikot naman. So ang gagawin ko, mamimili ako ng brake pad doon sa part source. Papalitan ko to. So yun ang gagawin natin. Pakita ko sa inyo yung nangyari sa loob. Ito dapat yan. Ngayon ganito na. So malaki ang nabawas niya. Uwi na tayo mga kadyon. Nakakabat natin yung brake pad. Pro Series para sa Ford Explorer 2019. Kalala muna natin pinisan tong ating rotor para mawala yung mga nakakapit dyan na mancha. Kailangan malinis bago natin ilagay yung ating bagong brake pad dito sa loob. Importante ito mga ka-Johnny, kailangan gagamitan natin ng brake pads cleaner. So okay na yan. Kakabit na natin ng bago nating nabiling brake pad. Ito, meron tayong pang dalawang set. Nakabit ko rin yung sa kabila, sa left side kasi hindi maglalayo yan ng kapal na nito. Ito yung bago nating brake pad. Ito yan ng luma. Meron lamang tatlong stopper pero parehas ito ng shape at Ford Explorer. So ang kapal niya, napakalaking diferensya ang luma sa kayang bago. Kaya ito ang pinaka-importante, hindi natin dapat pabayaan mga ka-Johnny. Yun, mapat na. Ito namang isa. Yun. So ayan, may bago na tayong brake pad, napakaganda. Pwede na nating ibalik tong caliper. Kaso meron tayong problema ngayon, hindi na kasya sa dati. Kasi itong pin, itong caliper, masyado na siyang nakalabas. So paatrasin natin siya gamit ang ating compression tool. Paatrasin natin siya hanggang sa yan, bumalik siya sa dati. So gamit lang natin itong mamurahing tools. Dahil bihira naman tayong magkaroon ng ganitong problema. Pero gagamitan natin siya ng vice grip mga ka-Johnny, kasi medyo matigas tong itulak. Yun ang ginawa natin kanina na binuksan yung reservoir ng brake fluid. Ang purpose noon para pag itulak natin ito, hindi puputok ang hose. Kasi medyo matigas na itulak yung brake fluid mga ka-Johnny, marami siyang mahabang hose. So yan, gamit natin itong vice grip. Malambot lang itulak yan pag may vice grip dahil mahaba, may handle So tsatsagayin natin ito mga ka-Johnny. Kailangan nating patrasin itong piston ng caliper para pumasya yung ating nilagay na bagong brake pad. Talagang ganito po talaga ang pagpapalit niyan. At ito namang pliers, ang gamit natin ito, pipitin natin itong piston para yung guide niya kumasya dun sa, kung makikita niyo yung brake pad natin, mayroong kaunting naka-usli na parang pin.
Yun ay para hindi umikot ang piston natin habang tumutulak siya. Eto, okay na. Ibalik na natin uli ang ating caliper. Yan. Naibalik na natin ang caliper natin mga ka-journey. May brake pad na rin. Ibabalik lang natin itong bolt para sa guide niya. Ang guide ng ating caliper walang problema eh. Smooth pa siya, nagbabounce pa. So hindi natin tatanggalin yung guide kasi malinis siya, yung rubber walang sira. Balik na natin ang lug nut ulit. So yan, tapos na tayo mga ka-journey. Balik na natin ang gulong. Makakapag-drive na tayo ng maayos. So importante po talaga pagka meron tayong sasakyan, kailangan meron tayong mga basic tools na pwede nating gamitin for emergency. Kasi lalo po dito sa Canada, napakamahal ng service dito. So yung mga simpleng pagpapalit lang ng disc pad, pagpapalit ng rotor, libo ang hinihingi. Samantalang napakamura lang ng brake pad at ang rotor, pati yung jack na yan kasama sa sasakyan yan. So mas maigi kung talagang meron tayong kalaman kahit na basic para hindi tayo masyadong magasusan. So ito po ang life in Canada. Maraming salamat po sa mga nagsubaybay. Sana may natutunan po kayo sa aking short video. God bless po. Saan ako man kayo ng mundo naroon, ingat po tayo lagi. At yan, kailangan po natin ng torque wrench. Gamitan natin ng torque wrench para pare-parehas ang pagkakahapit. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video, paki-like and subscribe na rin po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Importante po na kontrolado ang higpit. Nasa 100 lang po ang hapit natin yan para sa Ford Explorer. 100 foot-pound ang hapit natin.